tumatawa dyan? Ang saya ko! Di ba yung masaya pumapalakpak? Hindi ka kalakak ako. Ang saya, saya. Ako rin masaya. Ang saya, saya. Ang saya, saya. Tatalon pa ako. Ang saya, saya. Ang saya, saya. Uto-uto ka. Teka, huwag ganun. Ate Giselle, Oo. masaya ka. Opo. Ikaw. Oh, masaya, masaya. Ikikrik ko muna si ano. Sino? Si Daphne. Yung ako ko. Apo mo na siya. Kayo. Sige, ayun siya. Tuturo ko Sige, turo mo. Hoy! Hoy! Hindi, hoy Daphne. Sige, okay, go. Daphne. Kahit tulog ka. Happy birthday. Nakusog ako. Ay, ako rin. Sige. Ituturo ko rin. Sige, turo mo. Tito Seke! Ano? Parang Seke! Ba't si Seki? Ay, siyempre, siya yung may kasalanan dito eh. Naka-birthday, tingnan mo ginawa sa akin, oh. Nakakahiya! Okay lang yan. Sa'yo, okay, sa akin, hindi. Ang pinuway. Magkano kayong dalawa? Wala. Magkano kayong dalawa? Magpinsan kayo? Hindi. Hindi ko siya kaano-ano. Oo nga pala. Hindi ko siya kaano-ano. Kaya, trust ko yan eh. Pinipilit siya. Hindi biro lang ha. Forward tayo ng konti. May talent ka ba? Oo. Anong talent mo? Basketball. Paano mag-dribble ng bola? Ganyan. Dribble. Tapos, iti-dribble sa ilalim ang paa. Paano? Ayan, ganyan. Para ka lang nabubukas ng pagkatapos mo ito siya. Tapos shoot. Paano mag-shoot? Yan, sa gano'n. Parang pangalan naman si Carl. Si Lydian. Oo nga, gusto niya Carl. Si Lydian. Oo nga. Crush ko rin yan. Ay, ikaw naman. Anong sports mo? Singing. Swimming. Opo. Paano mag-swim? Ganito. Yan. Kasi nalapit na kami sa singing ko eh. Saan ka ba nagsiswimming? Doon. Saan doon? Tuturo ko? Oo, saan banda? Doon. Saan doon? Doon, sa ilong. Sige, paano ka mga lumangoy? Ganyan. Yan. Wala ko yung aso yan eh. Mamaya ka na siya, kausap ko. Anong tawag sa lamay na yan? Langoy pusa. Paano lumangoy yung taga? Ganito. Yan. Hindi naman taga yun eh. Ano yun? Dragon. Dragon. O ikaw, paano ka lumangoy? Ganyan. Yan. Turo ng mami Lisa ko yan. Siguro talaga. Andito ba yung mami mo? Wala na, iniwan na ako. Umalis na. Taka, ano mo ba siya, si Daphne? Ano mo siya? Ano mo? Ha? Inaanak. Inaanak mo. Bakit mo siya naging inaanak? Kasi yung papa niya at saka yung papa ko parehas lalaki. Magandang explanation. May talents ba kayo? Oo, kailan? Anong talent mo? Dancing. Dancing! Oo. Paano ka sumayaw? Kaya no? Wala kang tugtog eh. Okay. Tanungin mo ako, taga saan ako? Okay. So, Carl. Ay, tama. Carl! Oh, Taga saan ka? taga Taga sa akin! Yan! Ako naman. Dali na, siya muna. Siya muna. Ako naman. Dali. O sige, Carl, wait. Siya muna daw. Ikaw naman. Ako. Okay, sige. Giselle! Wow. Taga saan ka? Taga Sigur! Meron din sa style ko eh. Alright, palapakan naman natin silang dalawa. Maraming salamat. Isa pa. Ha? Isa pa. Gusto ko yung uso. Uso. Sige, anong sayaw yan? Bongbong. Boom-boom! Saan boom-boom? Oo. Praktisado mo eh. Pero tatawagin ko nito yung
ako. Asan yung kumpare mo? Ha, Karen! Karen ka! Akala mo, ligtas ka. Nahiya-hiya ka pa. Sama mo ko dito. Sa gitna ka lang, tol. Kumpare, tinawag-tawag mo kumpare. Kinuha mo ko, diyari ka sa akin ngayon. Ang bata ko pa, kinuha mo kumpare. Kung marami akong pera. Ba't marami kang pera? Ay, sige, mayaman kami. Engineer yung tatay ko. Engineer yung nanay ko. Nasa GFP. Kaya ka rin, mayaman. Mayaman ka rin? Oo. Marami ko rin lupa. Marami kayong lupa. Oo, yung iba nasa kilikili ko nga. Sige, sige. Alright, ano sasabihin? Boom, boom! Ay! Nato to! Alisin niya! Wala mo kayo naman silang tatlo! Ay, gusto ko yan! Kasama yung pangangkin ko sa inyo. Okay, hili! Kapas! Teka! Bakit? Hindi mo lumayas eh! Tawagin ka na lang yung tatay niya! Ha? Yung tatay niya! Tatay ni? Sige! Sino? Si Tito Ronald! Tito Ronald! Halika! Kamay ko hindi na natangay na to. Ginawa mo si Christy, damay ka! Alright, so maraming salamat po pala pa kayo naman silang dalawa. Thank you, Giselle! Ay, sabang-sabang sa malang pampara, Giselle and Carl. Thank you so much.